Kasama mong natatrapik. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Punalikol! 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 Kalbo. Ako po sa lahat. Oy, magandang gabi sa mga nasa biyahe ngayon. Ingat-ingat po kayo sa pagmamaneho. Speaking of mga nasa biyahe, si Madam Sally na nakikinig sa atin na gali pang La Union. Wow! Ingat po sa pagbiyahe. Tsaka kay Boss. Ayan, Boss. Ayan, shout out din sa lahat ng staff ng UJ Tailoring Sports. Maraming salamat sa pakikinig. Ayan, mabuhay po kayong lahat mga kabisyo, ha. Alright, sa mga kabisyo din po natin na nakatutok, ikaw, Uncle, sa lahat ng mga Grab drivers. Sir, maraming salamat dahil napili mong tumutok palagi dito sa programang EDSA. Teka, bakit nga ba maraming nakikinig dito sa programang EDSA? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kasi yung tugtugan, malulupit. Hindi lang basta tayo nagtatawanan dito. Meron pa tayong napupulot na mga leksyon at kwento. O diba? May take home palagi. May learnings palagi. O diba? Hindi lang basta walwalan, bardagulan at kung ano-ano pa. O diba? Okay, hindi na natin patatagalin to. Eto na. Pag-usapan na natin to. Dead woman. Oh no! Comes back. Tama ba? Comes back to life. Diba? Bago siya i-cremate. Grabe naman to. Grabehan to na balita. Imagine mo mga kabisyo, it's a 1 in a million twist. A local, sinamahan niya ang isang local doon sa lugar nila na yung assured dead na babae para i-cremate nang biglang dumilat ang mata, nagmudlat. OMG! Oh no! Ay, Tang, namit ni sa logikan mo? Tang, logikan na natin to. Ay, sige, logikan mo na yan para mahimas-masen at dumilat na. Logika na yan! Logika na yan! Alright, mga kabisyo, logikan na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Boards, matanong kita. Ikaw na nangungulangot ngayon. Nahuli ba? Ikaw na nakikinig ngayon, wala nang iba pa. Kung sa'yo mangyari to, ano kayo magiging reaction mo? Laban-laban, tiritet ka gede. Tiritet ka gidalagan. Imagine mo, patay na, i-cremate na, tapos biglang dumilat yung mata, nagmudlat. Pambihira naman, oh. Diba? Baka ikaw pa mauna mag-cremate sa kanya kasi atakihin ka sa puso. Pambihila naman, oh. Pero boards, mga kabisyo, logika natin to. Gamitan po natin ng critical thinking. Gamitan po natin ng lohika. Malinaw lang po, mga kabisyo, na sa lugar na yon, hindi po na pag-uukulan ng pansin yung simpleng detalye. Like, may pulso pa ba yan? Clinically pronounced dead na ba yan? Baka kasi, tiningnan lang na, mukhang hindi na gumagalaw. Patay na yan. Wala na yan. Patay na yan, cremate nyo na. Diba? Kasi ito nangyari po somewhere in India. So parang nagkaroon ng sunog. Tapos yung babae, nakita nila na parang hindi na gumagalaw.
ang malamang, ang dumiklara lang doon, baka pamilya lang nila. Diba? Batingin? Ay, wala nang chance yan. Paki-cremate na nga yan. Diba, mga kabisyo? So, kumaga, hindi pa siya clinically na-pronounce na namatay. Sinabi na, sige, sunugin nyo na yan. Dinesisyonan ka agad ng pamilya na patay na yan. Kaya, ito masasabi ko, ikaw, angkol, mag-iingat ka. Magbago ka na, may chance ka pa. Kasi baka mapuno yung misis mo, si auntie, dahil sa sobrang pag-iinom mo at minsan pa nahulihan ka pa ng babae ka. Ingat ka, baka isang araw, makita ka ni misis na hindi na gumagalaw, bigla kang i-cremate. Oh, hindi nga totoo. Ingat ka, baka makita ni misis, mukhang hindi na siya gumagalaw. Ma-cremate na nga to. No. Di ba, Tang? Ang bihira naman, oh. Yes, ang may sabihin ka, Tang. Ang masaklap pa dyan, baka pag nakita ka ng asawa mo na hindi ka gumalaw, siya mismo yung susunog sa'yo, siya mismo mag-cremate sa'yo. No. Aragon! Maluoy ka. Pambira. Siya mismo ang kikremate sa'yo. Buuan niya gasolina, lawas mo. Sindihan niya dayon. Amya, wala na ni tsansa. Snugon na ni. No. Ay, no, mga kabisyo. Grabe yung tawanan dito, ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Ganyan ang Love Radio brand. Basic. May natutunan ka na. Tumawa ka pa. Oh, nagbagting ng linggana yun. Parang may hililib. O nga pala, kasi mag-aalas 9 na, tumunog na yung kampana. Tutoy na lab! Okay, bato up next. Hanggang dito na lang po ang programang EDSA. Muli ako po si Diego Bandido. Sa pangalan po ni Tanghenyo at ni Duday, lagi kong paalala sa inyo. Whatever you do it all for the glory of God. Adios and see you around. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!